this video, ang gagawin naman natin is subukan natin mag-create ng decorative block. Okay, so in this case, ang gagawin natin ay isang clover na decorative block. So tingnan natin, molder natin. So ito yung sand na prepare ko. Approximately about 0.26 cubic feet ang kakargahin niya. Mix natin siya. So like as usual, kailangan mahalong mabuti ito. Hindi basang-basa, hindi ka anong tuyo. So ayan. Okay. Natin. Test natin. Okay, so medyo okay na to. Form na sa kamay natin. So ayan na, kailangan siksikin natin sa paligid, hindi katulad nung normal na paggawa natin ng hollow blocks. Ano siya, tinataktak lang yun, pero ito sa experience ko, hindi pwedeng taktak lang, kailangan masiksik siya all throughout. So ganyan, medyo kung titignan mo, medyo mas mabusisi itong paggawa na itong ating decorative blocks. In this case, ito yung clover na
na decorative block. So ayan. Tapos likewise sisiksikan ulit natin siya. Okay. So ayan. Ayan. Siksikin mabuti. Ayan. So kailangan may ano ka talaga, manipis na kahoy na pwede sumingit dun sa mga in between nung ano, nung design, para maganda yung kanyang pagkakasiksik. So ayan. So ayan, siksikan natin mabuti. Okay, so ayan, nasiksik na natin. So ang next naman, lagyan natin siya nito kasi mahirap buhatin yan ng ano, ng paganyan lang. So lagyan natin ng plywood dyan. Yan. So ayan yung output niya. So thank you very much.